Dukam? Uugad man daw. Hoy, isinilang kaming palaban. Go, go, go. Sige, kibuta man kayo kasya pa. Ay, okay kami didi. Ay, isa pa kalaala. Sige, tuloy ang ligaya. Rosan, bye-bye. Thank you. Oh. Thank you sa panlibre, Rosan. Ayan mga iska, nakasakay kami ngayon sa motorboat. Sa pero sinan wheels. Sa 3 wheels, at least isa na lang ang kulang para maging 4 wheels. Hoy, Rinal, makasagka ka sa kuwan, mga saragkaon. Kinakarbalan kami ha. Okay lang, mabugat haman sa gutok. Pabaigad laman daw kay pabayin na. Ay nakapagpinayong kay maglulu ay na kay mas Ay, pag pinayo kayo. matatakpan nilang video. May ito, Minit na, wala sigto na. ito na nagpipinarayong ito ang mga kutis ito, mga partially. Aba, isa-isa na tuwan eh. Ma'am, pijuin ka talaga sin eh. Yes. Hindi rin magalit na yung pamilya. Ay, Marie. Ayan mga iska, nandito po kami ngayon sa, hindi ko alam kung anong tawag sa sasakyan nito, basta tatlo ang lidong at ayan walang bubong. Ayan, pauwi na po kami sa aming barangay, sa barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar, at nandito po kami ngayon sa bayan ng Lawang, Northern Samar. Ayan oh, mahinay lang po yung biyahe namin dahil tugub kami. Ayan. So nandito na kami ngayon sa SMH. SMH ba hindi yan? Kinukuri yan ang driver. Mabuli ka. May panguso. Ayan. San Miguel Heights. Pangapot bang ka kain, may tuwad ka doon. Ora man daw. Tingkuran din na. Nakakapaniwala ka doon. Nano? Hoy ma'am, malakandi rin anak mayaman. Bangin na mo mga, bangin na mga parientes ma'am, pidumiri. Nasakay nga niya kasi may nainit. Nga 6 by. Ayaw. Maray. Kuhan kangga. Ano ka? Iba. Oo. Hoy, si ma'am, si Kuya Liye, may sakay nga paray. Sabaw po pa si ma'am isang paray. Sakay. Nakukuha na ako. Binalik-balik ko na niya. May service ko sa Pasiya. Oo. Ayan, nandito na tayo sa bandang CST. Ayan, at hospital ng Lawang. Rinal, pagasolina kita. Ako na lang pagasolina. Nonoy. Ako na lang pagasolina. Ay, pati ka na, ayan, ibalik gad kayo. Wala pa, mautang ang gasolina. Na-enjoy sa nangyari. Uy, magandad lang buhay. Man daw. So, lasin niyo ho. Simple lang ang buhay. Ayan, UEP Lawang. Typical naman, typical. Ay, technical pa lang. Ano ba yan? Ayan. Ganito po kaganda ang aming bayan dito sa Lawang, Northern Samar. Maliwalas po ang aming bayan. Ayan oh. At saka syempre maliwanag dahil maaraw po ngayon. Kaya nga po ang lanit-lanit na ng aming mga gutok. Ayan, ganito po ang ating buhay. Minsan po maaraw, minsan po maulan, minsan po may mga pagsubok, minsan po may kaligayahan. Ayan, magkaganon man, nasa sa atin po kung paano po natin pagagaanin ang ating buhay. Dapat sumabay lang tayo sa agos, sumakay lang tayo sa mga sasakyan, huwag tayong magbabaktas. Dahil baka tayo ay kibalan.
Ayan, ayan, ayan. Ito po dito ang roadside. Oh, ayan. Ang laki na po ng pinagbago ng bayan ng Lawang. Marami na po yung mga na-improve, mga bahay, at maging yung mga kalsada, lumapad na po. Ayan, para po sa ating mga kababayang nasa ibang bansa, nasa Maynila, mega love shoutout po sa inyo. Nandito po kami ngayon sa Lawang. Sana po mapanood po ninyo ito doon po sa mga namimiss po ang bayan ng Lawang. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Ano ba yan? Basta, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, roadside na tayo. Roadside region. Yes. Uy, ma'am, mga paryente, sana sindihan. May pahawason ka. Ayan, sa mga namimiss po ang mga travel vlog ni Maestro Waray. Yes, yo. Abangan po ninyo at baka magkaroon po tayo ng lugar, panahon at makapag-vlog na po tayo sa iba't ibang mga lugar dito po sa Lawang. Hindi lamang po sa Lawang, pati po sa mga karatig bayan ng Lawang Northern Samar. Dahil po malapit na po ang mga pistahan. Yes. Alam nyo naman, pag may pistahan, syempre, wala tayo doon dahil hindi tayo mapunsyon nun. Nagpapadala lang tayo ng representative. Ayan, pero sa totoo lang po, kapag may pagkakataon, pumunta po tayo sa mga pistahan, lalo na po kapag may mga kaibigan tayong nag-iimbita sa atin. At syempre, alam naman nilang hindi tayo matakgasin, pero dahil mabait din tayo, kapag nagbibigay sila, naaawa naman tayo sa kanila, kaya tinatanggap natin. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng followers ni Maestro Waray, lalong-lalo na po doon po sa Barangay Tarusan, Lawang Northern Samar na magpipista po sa January, ano ba yan? May 1 and 2, ayan, sinaraut ko na kayo para naman yung pananakgas ko ay sureball na sa inyo. Ayan, nandito na tayo ngayon sa roadside. Yan, ang ganda po ng panahon at ang ganda po ng sigad. Ayan, oh, walang ka-traffic. Ayan, dahil kami lang ata yung nababiyahe. Mayroon mangilan-ngilan pero kaagsuban may mga nagbabaktas pa. Ayan, oh, nagbabaktas yan. Ayan, mega love shoutout po ulit sa aking mga followers na walang sawang sumusuporta sa inyo, Maestro Waray. At syempre sa lahat po ng patuloy na nagsishare, nagla-like, nagko-comment sa lahat ng aking mga upload. Yes, yo. Ayan, nakasahod na po tayo. At abangan ninyo guys, magpapatuloy na po yung ating mga charity missions sa mga darating na araw. Kaya sana po patuloy ninyong suportahan at ipagdasal ang inyong nag-iisang Maestro Waray.